may pansin at tulong. Bawat panig ay humihiling, inigalina at pagpahirap. Ating bigbisin ang sarili, tumayo at sabihin hindi napapayag sa mali at sa diwali. Kikilos at ipapahayag, tayo ang gabay, magmamasid, magbabantay. Tumugon sa tawag ng panahon, nito'y sa atin karehiyon. Umukit ka ng bagong tadhana, yakapin ang pagkakataon. Ating itinig ang sarili, magsuri, mag-aral at makialam. Balitahan na Kababayan ang maaaring makakuha ng bagong kamalayan. Bayan, dito na ang panahon, ikaw ang sandata ng pagbangon. Ibabalik at ipapahayag, inang bayan sa iyo'y tumatawag. Tayo ang gabay, magmamasid, magbabantay. Tumugon sa tawag ng panahon, nito'y sa ating karehiyon. Lumukit ka ng bagong tadhana, yakapin ang pagkakataon. Sa buti ng araw, karehiyon. Hamunin ang bukas sa buti ng araw, karehiyon. Tumugon sa tawag ng panahon, ito'y sa ating karehiyon. Tumukit ka ng bagong tadhana, yakapin ang pagkakataon. Paklagin niya. Sa katang mati agad eh. Matita naman nga. Makanda. Photographer ko. Yang ninong tao, bibisuran kong sulat. Palapas ka sa bundok! Nakasumali ka! Punta ko kari darang bengin niya. Magluto na ka no. Sige ako pa. Kung tricycle driver mo pa. Bro, paulit ng sir dito ang gawa ko.
the next episode of Business Unusual. Is education a form of business? Let's find out from educator leader Dr. Luis Calingo on BizBuzz. Is there a difference really between running a real business, for-profit enterprise, and a non-stock, non-profit enterprise like a university? I believe higher education is a public good. It's a social good. It serves a public purpose. Na pag ginawa mo siya kasing parang private investment, parang ginawa mong pagkakakitaan, parang there's something wrong with that. Dibs on these tender, flavorful meat from Ribs and Chops. Meet a Kapampangan entrepreneur who promotes sustainability in fashion through her products. Let's get down to business this Wednesday, 8 p.m. Tune in to CLTV36 or catch her live simulcast on her official Facebook accounts. Business Unusual with Sonia P. Soto, only here on CLTV36. Maraming pagbabago ang dulot ng COVID-19 pandemic sa ating buhay. Kasama na rito ang pananatili sa bahay at paglabas lamang kung talagang kinakailangan. Ngayon, bahagi na ng ating kasuotan ang face mask kapag lalabas ng bahay. Huwag kalimutan na magdala ng alcohol o sanitizer upang mas madalas makapaglinis ng kamay. Sundin ang mga panuntunan ng pampublikong sasakyan, lalo na ang physical distancing. Kahit sa pamilihan, dapat ring sumunod sa new normal. May mga lugar din na kailangang magrehistro para magamit sa contact tracing. Kung maaari, subukan ang mga contactless transactions tulad ng online banking, online payment o kahit online shopping para hindi na lumabas ng bahay. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para mas maging handa sa new normal. Nasistress ka na ba? Nagpapanik o natatakot dahil sa COVID-19? Normal lang ang ganitong mga reaksyon sa ngayon. Pero may magagawa ka para mapagtagumpayan ang sitwasyon na ito. Ituloy lang ang pangangamusta sa mga kamag-anak at kaibigan gamit ang text, tawag o video. Tiyakin na ang mga bata ay ligtas at nasa maayos na kalagayan. Gawin sa bahay ang mga nakasanayan upang hindi mabagot o mabalisa sa panahong ito. Sa wastong pag-iingat, ang virus hindi kakalat. COVID-19, kayang-kaya nating tapusin.
Sa katang mati agad eh. Matita naman nga. Maganda. Photographer ko. Yan ninong tao, ibisurang susulan. Dako kari darang bengin yan. Magluto lang ka no. Sige ako pa. Tricycle driver ko pa. Bro, paulit ng sir dito ang gawa mo. Ano yan? Agkatantala ding apo tamang balikan ding sikat a radio announcer kanita. Balwaning pamiyaliwaning lalak, ampong sa lampak. Kilalanan ding minunang kandidata king Miss Pampanga 1933. Tara, abayan niyo kami kingatin kaming King Webes alas 8 ng Bengi Kenny King CLTV. Live yan naman king CLTV Facebook page. Yung tatlo, salubungin nyo dyan. Miss! Diyos ko, anong gagawin ko? Bento ako ng gamot para sa mga may sakit na hindi na gumagaling. Yung iniisip ko para dito sa lupain natin na minarap pa natin sa mga ninuno natin. Hindi ako nagkaroon ng boyfriend eh. Ang nanay na bahala. Ha? Alang mali, alang gusto, mo balong ninong sasabing totoo. Anya lugod mo, hindi mo king kalupa mong tao. Minsan tamo kumabye, hindi lugod mo, kareng kalupa mo kumabye. Luguding sangkan, king ega na tanang makapalibot kita tamo. Hey, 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 lugod mo, hindi lugod mo, kareng kalupa mo kumabye. Luguding sangkan, king ega na tanang makapalibot kita tamo. Para malabanan ang COVID-19, ang kailangan natin ay tama at totoong impormasyon, hindi fake news. Huwag ka agad maniniwala sa nababasa at naririnig. Ang pagkalat ng mga maling paniniwala tungkol sa COVID-19 ay nagdudulot ng panik, takot at maling desisyon. Laging i-double check kung saan nanggaling ang nabasa o narinig. Maging mapanuri at i-share lamang ang tamang impormasyon. Sa wastong pag-iingat, ang virus hindi kakalat. COVID-19, kayang-kaya nating tapusin.
isang cultural officer o isang tourism officer, napakalaking gawain ang ipalaganap ang pinagdaan ng kasaysayan ng aming bayan. Ito ang pangunahing gawain na tiyakin na ang bawat mamamayan ay may kaalaman sa kanyang pinagdaanan at may pagmamalaki sa kanyang kultura at tradisyon. Gayon din ang sining at kahusayan ng bawat mamamayan na maaaring pagmulan ng yabang o pride bilang isang Bulakenyo. Ako si Armando Santa Ana, proud ako sa Bulacan. Proud ako bilang isang Bulakenyo. Experience and discover Japan. Only here at CLTV36. Masaya ako at swerte na rin kalupatan mo Kapampangan, whether they live in Pampanga or in the other provinces in Central Luzon, uling at nintamo may itong TV station na CLTV na sabi kong game changer ya o trailblazer ya, uling for the first time, yung objective na is really to unify the provinces, not just one province, but the people in different provinces in Central Luzon. TV mo ngayon, live streaming na, social media, online, etc. Na ingaganagan ng yato. Actually, ating ang access kay CLTV. Pasalamat kami kay CLTV na tinggap yung kami bilang partner. Diyatan kaya kayong gagawan, susuportan nila, and it's mutual. Yung gagawan, may susuportan nila naman. So, mga pulmaking amanong siswan, mga yan mo rin kaya yung nagawan. Congratulations kay Ega-naga ng matena ang Kapampangan ng King CLTV. Detang Ega-naga ng tinaguyod, itpalakad kay CLTV at hanggang yeni, tataguyod at magpalakad pa rin. You are doing an excellent job. Never get tired of doing it. And I hope and I pray that you will live as an institution in the next century. So congratulations. Narito na ang mga malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. Special audit sa Bayanihan 1 and 2 hinihingi ng mambabatas sa COA. Active COVID-19 cases sa City of San Fernando umakyat na sa 1,054.
Ilang senior citizens sa Tarlac City sinimulan ang bakunahan kontra COVID-19. At Zone Grid inilagay sa yellow alert mula kaninang 1 p.m. hanggang 3 p.m. Mayo Pabeni, Pampanga, magandang gabi Central Luzon. Ako si Nick at Henson Hizon. Narito na ang mga nauuna at tutukang balita ng CLTV News. Lumagpas na sa 1,000 mark ang active COVID-19 cases sa City of San Fernando, Pampanga. Kaya naman ang mga opisyal muling ipinaalala na bawal ang mass gatherings o pagtitipon na siyang pinagsisimulan ng COVID-19 transmission. Inirekomenda rin ng City Tourism Office na magdaos na lamang ng virtual gatherings hanggat hindi pa natatapos ang pandemya. Narito ang ulat ni Rainiel Pawid. Isa ang City of San Fernando sa mga lugar sa Pampanga na patuloy ang pagtaas ng kaso ng novel coronavirus disease. Ito lamang May 4 nakapagtala ng 34 na panibagong kaso ng COVID-19 sa syudad. Dahilan upang pumalo ang kanilang active COVID-19 cases sa 1,054. Pinakamarami ang naitala sa Barangay Dolores na may 145 na aktibong kaso. Habang isang kaso na lamang ang binabantayan sa Barangay Santa Teresita. Dahil sa nakababahalang pagtaas ng bilang ng COVID-19 cases sa syudad, muling ipinaalala ng mga opisyal ang pagbabawal ng mass gatherings o anumang aktibidad na dadagsain ng mga tao. Maging ang City Tourism Office inirekomenda ang pagdaraos ng virtual events o mga pagtitipon via online. That's part of the innovations that we need to really implement in the future for all other events of the city government and of course even private events din. Malaking bagay umano ang paggamit ng mga bagong teknolohiya upang maiwasan ang COVID-19 transmission. These are very creative ways and safer ways for us to celebrate milestones, not only at the personal level but also as a community. Base sa investigasyon ng City COVID-19 Task Force, may mga insidente sa lungsod na sa mga idinaos na party nagsimula ang hawaan. Kaya naman doble higpit na ang mga kinauukulan at ibinaba na sa barangay level ang monitoring ng anumang kaganapan sa kanilang nasasakupan. In fact, meron tayong mga documented cases dito na nagkaroon ng kasal o kaya ng birthday party at doon nagkakahawaan yung mga members of the family. Base sa latest COVID-19 bulletin ng syudad, 3,953 na ang naitatala nilang confirmed COVID cases. 1,054 ang aktibong kaso, 2,778 ang recovered at 121 ang namatay. Gayunpaman ang pananatili sa bahay kung wala namang essential activity ang pangunahing layunin kung bakit patuloy pa ring umiiral ang household lockdown sa buong Pampanga. Una na ring nag-abiso ang provincial government na kahit kamag-anak ay pansamantalang pinagbabawalang bumisita sa bahay ng kanilang kapamilya. Rainiel Pawid, CLTV News. Nananawagan ngayon si Senator Risa Ontiveros sa Commission on Audit na silipin ang naging paggastos ng pamahalaan kaugnay ng COVID-19 response sa ilalim ng mga batas na bayanihan 1 and 2. Git ng mambabatas sa kabila ng higit 568 billion pesos na pondong inilabas ay hindi pa rin maramdaman ng mamamayan ng maayos na kalagayan gaya ng pagkakaroon ng sapat na ayuda. Narito ang report. Mahigit isang taon matapos ideklarang pandemya ang COVID-19, patuloy pa rin sa pagtaas ang bilang ng mga positibong kaso sa bansa. Batay sa datos ng Department of Health, pumalo na sa lagpas 1 milyon ang kabuang bilang ng COVID-19 cases sa Pilipinas, kung saan 66,060 dito ang aktibo as of May 4, 2021. Nasa 17,622 na rin ang bilang ng mga nasasawi sa buong bansa dahil sa novel coronavirus disease. Sa Region 3, umabot na sa higit 88,000 ang bilang ng kumpirmadong kaso ng COVID-19 at 8,412 dito ang aktibo. Bagamat 78,000 plus na ang gumaling, nakababahala naman ang bilang ng mga nasasawi na nasa 2,046 na. Bukod sa pagtaas ng bilang ng mga kaso at pagdami ng mga nasasawi, problema rin ngayon ang pagkapuno ng mga hospital facilities at mabagal na rollout ng bakuna. Dito sa Central Luzon, 2,490 sa 4,330 COVID-19 beds ang okupado sa 176 na pasilidad. 333 sa 424 o 78.54% ng critical care o ICU beds para sa COVID-19 ang okupado rin as of May 3, 2021. Pagdating naman sa usapin ng vaccine rollout sa buong bansa, higit 4 million doses pa lang ang dumating sa Pilipinas as of May 2, 2021 ayon sa DOH.
Lagpas 1.6 milyong katao ang nabakunahan ng first dose habang 289,000 pa lamang ang may second dose. Sa pag-aaral ng University of Oxford, katumbas lang ito ng 0.3% ng total population ng bansa. Malayo-layo pa sa target na 70% ng populasyon ang dapat mabakunahan para maabot ang herd immunity. Maliban sa problema sa sektor ng kalusugan, ramdam na ramdam pa rin ng ating mga kababayan ang epekto ng pandemya sa ating ekonomiya. Sa October 2020 data ng Philippine Statistics Authority na inilabas noong December 2020, makikita na 478,000 sa 5 milyong economically active population ng Central Luzon ang walang trabaho at malaking bilang dito ay dahil sa pandemya. Katumbas ito ng 9.6% unemployment rate. Dahil sa hirap ng buhay at hindi matapos-tapos na pagpapatupad ng quarantine restrictions, marami sa ating mga kababayan na isang kahig isang tuka ang umaasa lang sa ayuda ng pamahalaan na kadalas ay hindi rin sumasapat para sa kanilang pangangailangan. Kung meron, sana isama naman ako kasi single mother ako, 3 mga anak ko nag-aaral. 13 years na akong single mother, street vendor. Na matulungan kami, wala na kaming puhunan, halos gastos, maraming utang, walang pambayad. Kasi walang tao sa palengke, walang pera yung tao, walang hanap buhay. Siyempre gusto nilang mamili, wala silang pambili. Sana ibibigay na sana yung pangalawa naming ayuda kasi nahirapan na yung asawa ko mag-wheeler. Dahil umano sa palpak at hindi epektibong COVID-19 response ng gobyerno sa kabila ng bilyong-bilyong pondong inilaan para dito, nananawagan na si Senator Risa Hontiveros ng investigasyon kaugnay ng naging paggastos ng pamahalaan sa pera ng taong bayan ngayong panahon ng pandemya. Nito lamang 3 ng Mayo, isinumite ng mambabata sa Senado ang resolusyon na humihingi ng special audit sa Commission on Audit kaugnay ng Republic Act 11469 o ang Bayanihan Heal as One Act at ang Republic Act 11494 o ang Bayanihan to Recover as One Act. Batay sa datos ng Department of Budget and Management, umabot na ng halos 570 billion pesos ang nailabas na pondo para sa Social Amelioration Program at iba pang health programs ng gobyerno para lutasin ang problema sa COVID-19. Nito lamang January 6, pinirmahan din ng palasyo ang RA 11520 na nagpapalawig sa availability ng 4.1 trillion pesos national budget hanggang December 31, 2021. January 4, 2021 pa raw nang huling magsumite ng public report ang pamahalaan kaugnay ng paggamit nito sa nasabing pondo at ayon sa batas, responsibilidad ng Pangulo na magbigay ng ulat sa Congressional Oversight Committee kung paano ginamit ang pera sa kada unang Lunes ng buwan. Git ni Hontiveros, dapat daw mailabas ng COA ang resulta ng investigasyon sa government spending bago pa man magsimula ang deliberasyon ng Kongreso para sa 2022 budget. Justin Dizon, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News, pag-iimbak ng oxygen tank hindi inire-rekomenda ng DOH. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga naunang balita. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng National Grid Corporation of the Philippines. Huwag magkabit ng antena sa ilalim o malapit sa linya ng kuryente. Huwag ding magtayo ng struktura malapit dito. Anumang bagay na dumikit sa linya ay pwedeng maging sanhi ng aksidente o pagkamatay. Isang paalala mula sa NGCP. Nananawagan ngayon ang Department of Health sa mga supplier ng oxygen tank sa bansa na i-regulate ang proseso ng pagbili nito. Ito ay matapos ma-monitor ng kagawaran ng nangyayaring pag-imbak ng oxygen tank sa National Capital Region kahit hindi naman ito nagagamit. Narito ang ulat.
Kahit na mataas ang demand ng oxygen tank ngayon sa bansa, dito sa isang medical supply store sa syudad ng San Fernando, Pampanga, wala raw shortage. Ito ang kwento ni Miola Tanchico, na saksi sa lumalaking demand sa oxygen tank ngayong ramdam sa probinsya ang COVID-19 surge. Okay naman yung supply dito sa San Fernando, enough para sa mga tao dito sa atin. Sa ngayon, walang shortage. Hindi ospital ang regular na parokyano ngayon ni Tanchico, kundi ilang individual na naniniguro umano na hindi mawawalan ng oxygen tank. Ang hospital hindi kumukuha sa amin. Yung mga tao dito sa atin ang kumukuha, yung mga families, nagre-ready sila just in case of emergency kasi wala nang rooms yung mga hospital. So in case of emergency, nagre-ready sila, meron sila sa bahay nila. Pero ang pag-iimbak ng oxygen tank, hindi inirekomenda ng DOH. Iyon ay kahit na may programa ang ilang LGU sa Pampanga na home care support para sa mga COVID-19 patient. Ayon kay DOH Region 3 Director Corazon Flores, baka mamiligro pa ang buhay ng tao kung hindi health expert ang gagamit ng oxygen tank sa isang pasyente. Yung po kasi kung hindi naman po tayo marunong, kasi gas po yan, oxygen, kung hindi po tayo marunong mag-regulate, hindi naman tayo health worker, baka po mapasama po pagka-sobra naman yung open ng oxygen doon sa pasyente na lalagyan po. Wala pa naman umanong naire-report sa DOH Region 3 na may hoarding ng oxygen sa Central Luzon. Regulated din anya ang presyo mula sa refilling nito na naglalaro sa 2,000 piso depende sa laki ng tangke. Actually, tangke po yan eh. Ay yung oxygen, around, alam ko kasi sa hospital sa daily nila around 2,000 pero mas better i-verify ko na lang po muna. Ano po? Pero yung that's the oxygen muna, pero yung tank mo, it can rate around mga 10,000 po, yung malaki. Pero for verification po yan dun sa hospital lang pwede din nga. Kasi siyempre, depende na naman din sa location ng ating area kung malapit sa source ng supply. Panawagan ng opisyal sa mga supplier ng oxygen tank kahit na may pakangailangan, maigi umanong usisain sa mga buyer nito kung immediate ang paggamit ng oxygen tank. Maaari umano kasing maging sanhi ng kawalan para sa mga nangangailangan kung ang senaryo ng pagsisinop o hoarding ng publiko ay magiging kasanayan. Paulo G. Santos, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News, ilang senior citizens sa Tarlac City sinimulan ng bakunahan kontra COVID-19. At Luzon Grid inilagay sa yellow alert mula kaninang 1 p.m. hanggang 3 p.m. Magbabalik ang CLTV News. Take that journey now with a Changhe Journey MPV M60. Changhe. Change your drive.
Nagbabalik ang CLTV News at sa iba pang mga nangungunang balita. Nasa ikalawang linggo na ang vaccination rollout sa Tarlac City. Kabilang sa mga unang nabakunahan ay ang mga medical frontliner at senior citizen. Binuksan din ng syudad ang kanilang libreng nasal antigen testing center para sa lahat ng residente. Si Rainiel Pawid ang may ulat. Eksaktong alas 8 ng umaga, onset na ang lahat sa Kaisaka Convention Hall sa Tarlac City. Ito ang COVID-19 vaccination venue ng syudad. Sa ikalawang linggo ng kanilang vaccination rollout, nasa 3,000 Tarlakenyo na ang nabakunahan. Ang 68-year-old na si Lola Jocelyn ikinatuwa na maayos ang proseso ng pagbabakuna lalo pat karamihan sa mga babakunahan ay katulad niyang senior citizen. Nakibahagi raw siya sa pagbabakuna upang pamarisan ng ibang Tarlakenyo na may agam-agam pa rin sa vaccine. I'm taking my insulin. Alam ko na kailangan ko ito para magkaroon ng depensa yung katawan ko. Sa mga kapwa ko po senior citizen, wag ho tayong matakot. Magpabakuna po tayo dahil mas kailangan po natin yan sa atin pong kalusugan. Wag po nating pakinggan yung mga nagdi-discourage sa atin. Habang ang clinic assistant naman na si Anchua 100% din ang suporta sa vaccination drive ng kanilang lungsod. Ito raw ang isa sa mga solusyon upang muling magbalik sa normal ang ating pamumuhay. Huwag po kayong matakot para po sa ano natin to, para makausad na po tayo. Opo, para po sa buong buong bansa po natin. Anya, ang pagtanggap ng bakuna ay hindi lamang personal na proteksyon bagkus para na rin sa mga mahal niya sa buhay. Para sa mga elderly po, sa mga magulang ko po, para po sa lahat ng tao po. All out din ang suporta ni Tarlac City Mayor Christy Angeles na isa sa mga nanguna upang magkaroon ng strategically safe and comfortable vaccination area ang mga Tarlakenyo. 24/7 din ang kanyang koordinasyon sa City Health Office upang magsagawa ng information dissemination sa buong lungsod tungkol sa kahalagahan ng COVID-19 vaccine. Kaya paalala ng Health Office ng syudad ang pakikilahok sa COVID-19 vaccination ang susi upang sa lalong madaling panahon ay maging coronavirus-free ang kanilang lugar. Alamin lamang po ang inyong schedule sa inyong mga presidente sa mga barabarangay para po mabakunahan po kayo ng COVID-19. Free po ito, wala pong bayad. Sa kabilang banda, binuksan naman ang nasal antigen testing center sa gilid ng City Hall. Ayon sa direktiba ni Mayor Christy Angeles, bawat residente ng syudad ay maaaring magpa-test ng libre. Prioridad din ang mga close contact at nakararamdam ng flu-like symptoms. Pinapayuhan lamang ang mga nais na magpa-test na magsuot ng face mask at face shield at sundin ang physical distancing. As of May 4, 2021, 1,917 na ang confirmed COVID cases sa syudad. 56 ang namatay, 908 ang recovered o gumaling na at 953 ang active cases. Rainiel Pawid, CLTV News. Nailagay sa yellow alert status ang Luzon grid sa pagitan ng alauna ng tanghali hanggang alas 3 ng hapon ngayong Miyerkules, May 5. Ayon sa National Grid Corporation of the Philippines, resulta ito ng mataas na demand at naging manipis na supply ng kuryente. Base sa monitoring ng NGCP, umakyat sa 10,822 megawatts ang peak ng demand sa available capacity nito na 11,662. Sa power situation outlook na inilabas ng NGCP, bukas, May 6, inaasahan ng system peak demand ng Luzon Grid na abot naman sa 10,870 megawatts. Wala namang abiso ang NGCP na magkakaroon ng power interruption sa kabila ng manipis na supply ng kuryente. Ang pangyayari umanong ito ay normal ngayong summer season kung saan malaki ang konsumo ng mga end consumer sa kuryente. At yan ang mga balitang nakalat ng CLTV News. Para sa karagdagan pang detalye, maaari niyong i-follow ang aming social media pages at CLTV36 Official, at CLTV36 News, at CLTV36. Kung nais nyo namang balikan ang mga programa ng CLTV, maaari niyong bisitahin ang aming YouTube channel at CLTV36 Official at ang aming website, www.cltv36.tv. Kasama ang buong puwersa ng CLTV News and Current Affairs. Ako si Nicolette Henson Hizon. Maraming salamat at magandang gabi.